Napaupo kaming dalawa. Kasi kumapit sa akin. Si Ante. Kumapit sa akin. Apart doon kami, biglang umano yung mataas na ano. Ay, napaupo kaming dalawa. Sabi niya, anak ko, ikaw ang mangligtas sa kanya. Pati ikaw. Sabi ko, kumapit sa akin. Oo, nakakapit. 13. Maganda niya. Puntahan na pinagpili. Oo, mabalin na tata. Pinagdinak tata. Baga ka baga, di ka mo katuwa. Hangkay kami nga basta ito mga ay, mga kayo ano ko na mga kayo. Ang garap, ang kaya mo. Kasi muna, di pa bakit ako. Lula! Ay, siya ka naman. Ah, Nih. sumawag ka ti Daya mo. Gatras kayo, gatras. Sumawag kayo ti Daya. Daya. Awan hang kan umay damilot. Awan ng chong. Dapay ka no.
man. Apa, di kay bay. Matuno pa ina dyan. Mababit sila na ano. Walang damag dito kay bay. Ay, di kita. Lagi dyan kay bay. Di ko. Sinong tatadar. At siniro kung ano sa... Ano ka lalo kang magtanda na pag nakasimaw. Manotabon na. Apay manotaw na nga tanilbeg. Kurenta nga tan adala. 39. Papadada ka daw, Rabi. Aywa. Makayo na. Makayo. Ay, paya mo nida. Oh, lakit. Madito kay ang mga ari. Makayo. Makayo. Nag-iyawitan tayo si Padya Pagbulgong. Nag-iyawitan tayo. Awan mo tamo. Napapang Jay mo ko ta. nagigdan na ano kaya ito nga. Mineral na tangan ni Takulaw. Puno tayo natan. Baka mong satan to pwede pagpala di lugan ta. Kita lugar. Aywan. Mana usar. Tama bulbulan. Baka sa mayak yung tumawag. Sabi niya mineral, paano din ko na itakuhan? Yes, bye! Tama din tog sublin, madin tog sublin. Ryan ko ito na ako sa sana mara ko. Hindi nang gibdan niya sa tao. Makauli kay Apo Jagtanda. Kaya yun lang tanong nagrarano ko si tao. Wala ano ang kamay malay. Eh, bagata nga, hindi siya rakan tayo ba tayo di balay na, jay balay tante ko kuna ya. Sungay sa ka. Rumah nang kusina, jay. Ano pa dua babo sa kusina. Binayakan tayo talo pertinda ko na kaya. Sino? Jay. Ano di pinag-iiti na? Kaya tayo. Sabay wedding, sabay wedding. Ay, lang, hindi na si Muray. Ay, maday.